Kung titingnan po natin yung kanyang uh, live streaming kanina, umabot po ito ng uh, dalawang oras eh. Oh, ito po oh. O, pinangungunahan yan nitong si uh, Topakso. oh pati si Spencer Lakal, dito rin pala. <laughs> yan, si Atty. Topak pala, hindi Topakso. Show. Atty. Topak Show. O, oh, yan Oh. Biruin nyo, 2 hours and 20 minutes. Akalain mo, nagtsatsaga Itong si Congressman Arnie Tebes ngayon na mag live streaming kaharap ng kanyang mga supporter na vlogger. Ano kayang meron? Bakit po kaya siya sinusuportahan ng mga vlogger na ito, no mga tol? Ano kayang meron sa likod ng pagsuporta ng mga vlogger na ito dito kay Congressman Arnie Tebes na itinuturing na terorista po ng ating gobyerno. Kamakailan lamang e eh, designate po ito bilang terorista kasama ng labindalawang individual including doon yung kanyang kapatid na si dating gobernador Pride Henry Tevez. At thereafter, na na po yung kanilang mga assets. At sabi nga nitong si Tevez sa kanyang live streaming na yan kanina, eh kawawa daw yung pamilya nila. Eh, kung totoo yung sinasabi, nang mga nag-aakusa sa inyo, hindi ba kayo naawa sa mga naging victim ninyo diyan sa Negros Oriental? Kung totoo yun. ano Yan naman ay something to be proven pa rin sa court of law. But unfortunately, itong si Arnold Potebes, kasama ng nagsasalitang itong si attorney Topacio, eh talagang ginagamit nila ngayon lahat ng mga legal na kaparaanan para lamang maiiwas sa pipintong kaso itong kanyang kliyente na si Congressman Arnold Putebes. Makikipagkwentuhan lang ako sa inyo ngayon mga tol. Ha? Hindi tayo magdi ng masyadong malalim ngayon. Gusto ko lang malaman. Sino-sino ba yung mga vlogger na sumusuporta dito kay uh, Congressman Arnie Tebes? Kasi alam nyo mga tol, kung pagsuporta lamang ng kusang loob, tingin ko wala po silang magiging pananagutan sa ating batas. Ano? Pero kung ang pagsuporta na yan ng mga vlogger na ito ay eh may kapalit pong halaga at ang kanilang sinusuporta na isang terorista, eh perhaps baka magkaroon po sila ng pananagutan sa ating batas. Hindi ko sigurado yan, ha? pero sa aking pananaw, kung merong kapalit na halaga ng anumang halaga, ang ginagawa nilang pagsuporta na ito dito kay Arnie Tebes eh, mananagot din po sila sa ating batas. Kasi hindi na po ito ordinaryong politika. Hindi po ito katulad nung kay Bantag. Magkaibang magkaiba po ang sitwasyon ngayon na kinakaharap nitong si si Arnold Potebes kumpara kay Gerald Bantag. Si Arnold Potebes ang kinakaharap po nito ngayon ay ang akto ng terorismo. Bagamat hindi pa siya nasasampahan ng kaso sa hukuman, pero napakabigat pong krimen yan. E eh, yung kay Gerald Bantag, pangkaraniwang krimen yon pero hinus po yun. Napakakarumal-dumal na krimen, pero ang nasasakop lamang po ng kay Gerald Bantag ay ang paglabag sa batas dito po sa atin. E eh, kapag ka terorismo ang pinag-uusapan, e eh, international crime yan. Ano? kapag ka ikaw ay gumawa ng terorismo sa isang lugar, maituturing ka na rin terorismo sa ibang bansa. Ganun po yan. Christian Boy, hello. O, sino pa? Si Jeffrey Carrasco, Jojo De Guzman, Coach Oli, Banat Bay, Podi TV. <laughs> Talaga nga naman. Happy holiday. Ang laki siguro ng sahod ni Atty. Topacio. Matalo manalo, may pera siya. Totoo yan. Walang... Alam nyo mga tol, sa pangyayari na to, ang siguradong walang talo dito, itong si Atty. Topacio, sigurado panalo yan. Si Ate Josephine Makatulat, tiyak na itago ng lahat iyong mga pwedeng itago bago pa ma-appreach iyong mga assets nila. Kukuha lang ng dami yan, okay na. Maaaring ganyan po ang ginawa nitong si Tebes. Kasi sabi niya, na ipris na daw po yung, yung asset ng kanyang kapatid. Pero sa kanya, may mga na na daw na kaunti. Hindi <laughs> ibig sabihin, marami pala ang asset nito na hindi pa na ipipris. Eh, baka kaya hindi ma ng government kasi wala sa mga bangko. Yan. Anastasia Rodriguez, good evening. Lapang, selo po sa inyo. Ernia Simbulan ka din. Ang laki siguro ng bayad ni Ator ni Topacio. Yan nga din ang aking malaking katanungan eh. Magkano kaya ang acceptance fee, retainer's fee, appearance fee, at yung ginagawa ngayon itong si Atty. Topacio na yung oras niya, iginugugol niya para magpaliwanag alang-alang sa kanyang kliyente. Alam nyo naman, ang mga abogado, napaka-valuable po ng kanilang mga oras. Bawat oras po diyan, may mga kabayaran, maliban kung talagang kaibigan mo, yung abogado. Okay, sinora Nora Agres, good evening po sa inyo. Ronnie Cagas, Tops Ah, uh, okay, di ko mabasa Ramonito Corbeta. Si Attorney Topacio palaging winner ang kawawa. Si Congressman Tebe sigurado talo palagi. <laughs> malamang sa malamang. Shout out, kina Imi Baya, Josie Martinez, Lorenza De Los Trinos, diyan po sa Top 1 Updates. Felicitas Manibo, good evening po sa inyo. Santiago Torrente Corpus, iyan pala si Attorney Topac Matthew. <laughs> po, hindi po Topac. Yan, Topacio po. Santiago Torrente Carpus. Yan, Topacio po. Dama de Noche. Yaya Dab. Ronnie Cagas. Nakabawo ng mga pera ni Tebes. Baka, no? Eh, pero napakalaking bagay talaga sa parte ng gobyerno na na-designate bilang terorista itong si Henry Tebes. Eh, bahala sila sa buhay nila kung ano ang kanilang magiging ito oh, si Spencer Lacal. Oh. dati ko itong uh, nakasama nung ako po nalo ko dito kay Francis Leo Marcos eh supporter ito ni Francis Leo Marcos eh <laughs> nagtataka ako sa mga taon na ito ang talagang laging kinakampihan nila yung mga akusado ano supporter din ito ni Bantag Nick Borromeo, good evening po. Top 1, palibasa supporter ni Mau si Tebes, kaya ang mga DDS bulagers to depensa sa kanya. <laughs> ano bang sabi ni Mau digs O, nang dating Pangulong Duterte dito kay Tebes. <laughs> Wonder Woman, good evening. Kay Min Siplon, magandang gabi. Marie Dane de la Cruz, hello po sa inyo. Ticharon si Bulaklak, Min's. Kung napris, wala na silang nakuha kay Kong. Kawawa naman si Kong, bigla silang tinto sa pag-vlog. <laughs> Malalaman natin kung titigil sila sa pagbablog vlog pag wala nang napapala. Ano? Peli Perez, baka mamaya mailipat na yung kayamanan ni Tebes kay Topacio. Mercy C, good evening. O, oh, sino pa? Si, si Josephine Makatula. Topakyo, kasi may topak kaya ginawang topak imbes sa topasyo. Jinskit, <laughs> baka yate ang ibayad kay Topakyo kapag naipanalo. <laughs> Tingnan natin kung mananalo po ito. Grace Jane Belicaria Ragunhan. Nasa bolt daw pera ni Tebes. Wala sa bank. Yaya Dab. Yan. Si Ilocana 14. O oh, Ma'am Christina Baker. Good evening. Mando Kiskis. Good PM din sa'yo. Malaking pera po behind. Sabi ni Loria. Good evening sa'yo. Polycarpio Macasero. Si Sidro. Kasi mga bayaran yan. Dapat isama din yung sa terorista. Ewan ko lang mangyari yun sa pamilya nila na ganoon sa Degamo case. Kasama din niyang mananay pa din ang mabuti. Ewan ko ba sa mga tao na ito? Ano? Nag hindi ko mawari kung ito ba ay dahil galit sa kasalukuyang gobyerno. Hindi nila matanggap kasi na sila. Hindi nila matanggap na ang sinuportahan nila sa pagkapangulo, talo. Tapos ngayon, ang Pangulo natin, si Marcos, ang ating minamahal na Pangulong Bongbong Marcos, eh, parang mga ampalayers. Anong tawag Itong mga tao na ito. Kaya, lahat na lang ng pangangatwiran, gagawin nila para lamang maipagtanggol itong si Tebes. Ganon din si... Itong si uh, Gerald Bantag, pero, ewan ko kung saan umuhugot ng, ng informasyon, katotohanan, ang mga tao na ito eh. Ano? Talagang parang ang hirap paniwalaan na may mga taong susuporta sa alam mo naman kung ano talaga ang ginagawa. Nako. Ay nako. Mapapahay nako ka na lamang talaga. Ngayon, panoorin po natin itong balita mga tol. May natanggap umanong impormasyon si Negros Oriental Church Representative Arnulfo Teves Jr. na isasama na rin sa babansagang mga terorista ang kanyang mga anak at ilang kaibigan. Ang hilig ni Teves sa ganito, no? yung mga pa-advance-advance info, sabi niya noon, may mga umaaligid daw na mga puting ban doon sa kanyang propriedad property. Propriedad kasi ginamit yung terminology eh. Yung sa kanyang mga property. And then, na-disclose na lamang sa harapan ng publiko na nag-serve pala ng warrant of arrest ang ating kapulisan, ang Negros Police Provincial Office, doon sa nagngangaling Aya Alex Mayagma. Tapos itong Alex Mayagma natagpuan sa pag-aari niyang farm. Ang tanong, ano ginagawa nung Alex Mayagma doon sa lugar na kanyang pag-aari? Tapos sinasabi niya, naglilibot daw doon ang mga pulis. E talagang mapupunta ang mga pulis doon. Kasi nandoon yung tao na kanilang aarestuhin sa samud-saring mga krimen. Kaya pala siya nag-live kasi bunilyaso na naman yung kanyang property dahil nagtatago pala doon ang wanted sa batas. Ngayon, sinasabi naman itong si Tebes, E next week daw, madedesignate daw bilang terorista ang kanyang pamilya, partikular ang kanyang mga anak. Tingnan natin. E kung advance ang informations mo, ibig sabihin may hudas sa gobyerno. Wala, pero wala tayong magagawa doon. Ba't sana malaman ng mga nandyan sa Anti-Terrorism Council kung sino ang maaaring naguhudas sa kanila na naglilik ng information. Ngayon, ganun paman, kung sakaling ma-designate made bilang terorista ang kanyang anak, katulad ng sinasabi niya dito, eh syempre, meron naman po iyang basihan, taliwa sa sinasabi ng kanyang abogado na walang basihan. Pwede naman nilang questionin yan sa, sa korte o kung anumang authority na pwede nilang dalhan dyan. Pero I believe korte, eh. Supreme Court probably, questionin nila yung legality ng order o or resolution ng Anti-Terrorism Council designating Tebes as terrorist individual, including his brother and 11 others. O, questionin nila yon. Ang sinasabi kasi nila, eh, hindi ka pa pwedeng ma-designate bilang terorista hanggat wala kang kaso. At sinasabi din ng abogado nila, kanina si paso na panood ko ng bahagya yun eh. Eh, like, ano raw yon? parang nag-aaral daw sila kanina kasi ang pagbasa daw ng batas ay iba sa pagbasa ng ordinaryong o pangkaraniwang individual lamang. Ang sinasabi daw doon, sabi ni tupasyo eh dapat in the, at the outset, sa simula pa lamang, eh nandun na kagad yung intention na mag-create ito ng fear or panic among the populace. Pero, napakinggan po natin ayon sa Anti-Terrorism Council spokesperson at saka yung kasama nila doon sa press conference, eh hindi naman kinakailangan daw na magkaroon ng kaso ang isang individual bago ma-designate bilang terorista. At naniniwala ako doon kasi nabasa ko rin naman yung Republic Act na ito eh, na pinag-uusapan po natin eh. Republic Act 11479. I hope tama po yung figure, no I-correct na lamang ako kung mali. Pero tingnan niya natin kung baka mali yung ano eh 11479 the Anti-Terrorism Act of 2020. O tama. O ang sinasabi po nung nung uh, isa sa mga miyembro ng Anti-Terrorism Council, the designation may come before or after the charging of an offense sa isang tao na ma na ma -de designate bilang terorista. Ang ibig sabihin po noon sa madaling paliwanag, pwedeng kahit wala ka pang kaso ma-designate ka bilang terorista o kaya kapag ka may kaso ka na ma-designate ka rin bilang terorista. Kasi ang pinapaliwanag nila is that yung yung uh, dunulot nito na malawakang takot sa mga mamamayan kung saan isinagawa yung mga paglabag sa batas. O karahasan, pagpatay, nagdulot ng malawakang takot sa mga mamamayan kung saan ito isinagawa. That is terrorism daw. And ide-designate ka lamang bilang terorista upon determinations of probable cause. Binasa natin yung kahapon, di ba, dito sa batas na to sa Section 25. Nakalagay po dito. Sabi po dito sa Section 25 ng nabanggit na batas. O, oh. designation of terrorist individual, groups of persons, organizations, or associations. Paragraph 3. Ito po, i-highlight ko para madali nyo makita. Pero di nyo mababasa, kaya pakinggan nyo na lamang po. The ATC may designate an individual, group of persons, organization, or association, whether domestic or foreign, upon a finding of probable cause that the individual, groups of persons, organization or association commit or attempt to commit or conspire in the commission of the acts defined and penalized under section 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, and 12 of Republic Act 11479. Nakalagay po dyan, di ba? Attempt to commit, gagawin mo ang isang krimen ayon sa Section 4, 5, 6, 7, hanggang 12. O kaya, ginawa mo na yung krimen ayon sa Section 4, hanggang 12. At ang pinagbasihan dito ng ating authority, for example, ay itong pagkakapatay kay Gobernador Weldigamo. Mantakin ninyo mga tol, kitang kita naman natin kung paano po nila pinerpetrate yung pagpatay na yon kay Governor Ruel de Gamo in broad daylight sa harapan ng napakaraming tao at ang pinakamasakit pa dito sa tahanan mismo ng kanilang biktima isinagawa yung kanilang karumal-dumal na pagpatay at ito ay nagdulot ng malawakang takot sa mga mamamayan po ng Negros Oriental tapos sasabihin nila dito walang terorismo na nagawa itong grupo ni Tebes. O, ituloy po natin yung pinapanood po natin balita mga tol. Pero giit ng mambabatas, walang basehan ang balsang na terorista sa kanya at panggigipit lamang umano ito ng kasalukuyang gobyerno. Ito ang balita ni Dante Amento. Next week daw, napapakalala nila yung iba kong kasamahan ng mga kaibigan pati mga anak ko, isasama nila sa terror group. May intelligence report umanong natanggap si Congressman Arnold Fuarne Teves Jr. na isasama na rin sa babansagang terorista ng pamahalaan o Anti-Terrorism Council ang mga malalapit sa kanya. Kabilang naanya rito ang kanyang mga anak at mga kaibigan. Pero hamon ito, kung isasama sa sinasabing terrorist group ang kanyang mga anak, isama na rin ang kanyang kaibigang mambabatas at kasosyo sa negosyo. <laughs> Bakit mo idadama yung kaibigan mo? Anak ng teteng kaibigan mo, idadamay mo diyan sa kalokohan na nagawa ninyo. <laughs> Pati yung isang mambabatas na kasosyo mo sa negosyo, balak mo pang idamay. Ano kayang pakiramdam ng kaibigan niya na sasabihin niya ngayon na idamay, na idamay siya sa kinakaharap na problema nitong si Arnold Puteve sa kasalukuyan? Sige nga, kung isasama nyo yung mga anak ko, tingnan natin kung kaya nyo isama si Alvi Benitez sa terror group. Tingnan natin kung... Bakit na isasama si Congressman Benitez? Eh, may ginawa ba siyang terorismo? Kung merong ginawang terorismo, si Congressman Benitez, eh, pwede siyang maisama. Pero, mere association, lalong-lalo na kung lehito mo naman yung negosyo nyo noon, hindi magsasama yon sa kanya bilang terorista. Pero, pag ikaw, terorista ka na, tapos nakikipag-ugnayan pa sa'yo ang tao, sinusuportahan ka financially, e eh baka masama. E eh ganun ba ang gagawin ni Congressman Benitez? Hindi naman siguro. Ano? Tingnan natin, ha? ano kaya magiging, sana mapanood natin sa mga susunod na balita, ano ang reaksyon dito ni Congressman Benitez sa sinabi nitong si Tebes na napagahamon sa gobyerno na isama siya bilang terorista din. Kumpir kayo na pagkatao? Noong nakaraang Martes, inilabas ng gobyerno ang resolusyon kaugnay sa designation kay Congressman Teves bilang terorista. Kinumpirma din ito na may assets na siyang na-freeze at ng kanyang kapatid na si dating Negros Oriental Governor Pride Henry Teves. Na-freeze na daw yung mga assets niya or bangko niya. Ako rin, merong konti na na-freeze. So, syempre, kawawa. Kawawa yung mga bata. Kawawa mga bata. Eh, kayo ba naawa sa mga naging biktima nyo? Di umano diyan sa Negros Oriental. May nagsasabi, ba't nyo tinatawag na congressman niya si Tebes? Mamamatay tao yan, si Ernesto Juanerio. Eh, congressman nga siya. Sabi ng Ethics, the Committee on Ethics and Privileges, tapos na ang suspension dito kay Arnulfo Tebes siya ay aktibong kongresista na simula ng August 1. Pero kapag ka hindi sumipot itong si Arnulfo Tebes sa mga darating na sesyon at pagdinig sa mga committee kung saan dapat naroon siya, e eh baka mailagay siya as an absent kongresista. Yun po yun. Kaya kung tinatawag kong kongresman si Arnulfo Tebes, anong masama doon? eh yun talaga ang designation niya sa ngayon. Huwag kang magagalit. Alangan naman magsinungaling ako sa harapan ng publiko. Kahit mamamatay tao ito sa paningin ng publiko, kongresista pa rin yan sa kasalukuyan at hindi natin maikakailayan. ka nilabas ng Committee on Ethics and Privileges ang kanilang rekomendasyon. Sabi, after two weeks, sabi ni Congressman Raul Angelo Bolongan. Eh, lalabasan nila ng resolusyon not later than two weeks itong si Congressman Arnulfo Teves at ikokonsidera nila ang pagkakadesignate nito bilang terorista. Pero sa ngayon, hindi natin pwedeng pigilan ng ating mga sarili na tawaging kongresista itong si Arnold Puteves sapagkat kahit nga sinasabi ko sa inyo ito ay di umano'y pumatay, nagpapatay ng maraming individual, binoto yan ng tao sa Negros Oriental at siya ay mananatiling kongresista maliban kung siya po ay ipatalsikin ng kongreso sa kanyang pagiging kongresista. Yon ang aantabayanan natin. Kapag ka napatalsik na siya, ang naging hatol, hindi na suspension ng Committee on Ethics and Privileges, eh hindi na natin siya tatawaging kongresista. Arnul po Tebes na lamang. Eh hindi naman tayo pwedeng mag-fake news dito. Alangan namang tawagin lang natin ito na Arnul po Tebes eh kongresista nga siya. O tuloy tayo mga tol. Kawawa yung ng mambabatas walang sapat na batayan ang ginawa sa kanyang terrorist designation dahil wala siyang anumang kaso sa korte. Samantala, natanggap na kanina ng kampo ni Teves ang ipinadalang notice ng House Committee on Ethics and Privileges. Oh, so, yan po yung sinasabi natin ha. Inabisuhan ah. ng komite ang mambabatas. inabisuhan na siya. Ah. At syempre, kailangan niyang mag-report sa Kongreso na hindi naman mangyayari dahil alam naman natin hindi po babalik ito si Arnold po Teves dito po sa bansa hangga't hindi niya nasisigurado na siya ay walang kaso. Ako ang paniniwala ko mga tol hindi na babalik ito si Arnold Putebe sa bansa natin, maliban kung talagang wala na siyang kasong kakaharapin. At hindi naman yun mangyayari. Ano? Ang mga kaso na inireklamo sa kanya ngayon, sa nasa prosecutions na, nasa determinations na ng probable cause ng prosecutor. At in due time, katulad ng kay Bantag, lalabas at lalabas ang resolution ng prosecution. At sinasabi nga ni Atty. Miko Clabano, ang spokesperson ng Department of Justice, the panel of prosecutor will decide based on the evidence presented by the complainant. Kasi itong si Arnold Potebes, hindi pala sumagot ito doon po sa complaint affidavit ng mga complainant. Kaya ang mangyayari, magde-decide ngayon itong panel of prosecutor nang nakabase na lamang doon po sa complaint affidavit and evidence presented ng mga nagre-reklamo po sa kanya. O balik muna ako sa inyong mga komento. Si Anthony Lawaya Umpad Jr. Bita yan. Sabi niya, ang problema, wala po tayong bitay. Alinya, hello po, Ernesto Nignalad, suportado ng mga vloggers na baya. Baka bayaran yan, ano tol? Si Mamerto de Vera, Aba tapo nakita mo napanood mo ang interview ng media kay Senator Escudero napanood ko Si Senator Escudero play safe yun. ano Politiko eh pero it doesn't mean na kumakampi siya kay Armul Po tebes Si Escudero nagtatanong siya kung tama ba ang ginawa ng mga Anti-Terrorism Council sa pag-designate dito kay Armul Po bilang terorista kasi ang paniniwala ni nitong si Escudero, eh parang paniniwala rin ang abogadong si Topacio. Walang problema doon. Pero it doesn't mean, sinabi niya naman yun, nilinaw niya naman na kinakampihan niya itong si Arnold Putebes. Ganun pa man, parang si Senator Escudero kasi, ganito, namamalansi. Ano? namamalansi siya, hindi siya basta kumakampi sa gobyerno, hindi rin siya kumakampi dito kay Arnold tebes Wala namang masama doon kasi konstruktibong uh, opinion yon nitong si nitong si Senator Escudero. Napanood ko yon pero hindi ko binibigyan yon ng mali siya. After all, wala rin naman akong pakialam dyan kay Senator Escudero. Lloyd Sanggalang, good evening. Neris Ibanez, Imelda Uwamil Tolentino, si Tebes hindi uuwi, takot na takot. Bakit kaya? Joel Flores, good evening. Si Arnold Garcia, Panong hindi ibuboto ng tao iyon pag hindi binoto ay pinapapatay ang pamilya? O yun nga ang masakit na katotohanan. Ano? Ang kalaban na mamatay kapag ka galit, kapag ka hindi mo kakampi, napapatay. O ganun daw yung sistema eh, doon sa Negros Oriental. Eh. Si Paisal Pundato, good evening. Napakalinaw po. O maraming salamat po sa appreciations bakit pa niya idadamay si Kong Benitez? Eh, ewan ko nga dito kay, kay uh, Arnold Potebes, napaka-irrelevant ng kanyang statement na yon. Ika-challenge niya ang gobyerno, idadamay niya yung kanyang kasosyo sa negosyo. Eh, ano nga kung kasosyo niya sa negosyo, di ba? Wala namang lahat lang mga kasosyo ba ni Henry Tebes dun sa, sa milling uh, company nila or industry ay, ay madadamay din sa designation as terrorist sa kanila? Hindi. Ang designations of terrorism or as terrorist nakabase po sa sinasabi ng ating Anti-Terrorism Council na compelling evidence and factual incidents. No, walang ginagawang masama si Congressman Benitez. Tapos idadamay. Ano 'yun? O sino pa? Priscila Moral de Tapuan, tuloy pa din po basweldo niya as Kongreso. E balik na po ngayon ang sahod nitong si Arnold Potebes. Simula po nung August 1, dahil aktibo nga po siyang Kongresista, babalik po iyon. Natanggal lamang ang sahod nitong si Arnold Potebes nung siya po ay nasuspinde kasi without payment yun eh. Ano? Kapag ka ka, forfeited din po ang payment mo. E for two months yun, kaya wala po siyang sahod for two months. Pero... Bali wala po yung 200,000 or more more or less. Eh, hindi, baka mga almost 300,000 yata ang sahod ng kongresista. Eh barya-barya lang po 'yon dito kay kay Congressman Arnold tebes Huwag po natin kalimutang mag-like, like po tayo. Salamat po, Mami Best Friend. Si Junior Ray, top one, hindi ba pwede na pauwiin para harapin niya ang bintang sa kanya? Hindi po kasi mapupwersa itong si Arnold Potebes sa kasalukuyan. Eh. Siya po ay patuloy na pinapakuusapan po ng ating gobyerno pero hindi po siya nakikinig. Sabi nga po ng House, nasa likod nila, nasa likod sila ni Arnold Potebe, susuportahan nila ito, bibigyan ng proteksyon. Ganun pa man, ayaw pong umuwi nitong si Arnold Potebes. Hindi mapuwersa ng ating gobyerno nor gamit ang, arm, ang kamay ng ating batas kasi wala pa pong kaso itong si Arnold po Tebes. Nililinaw po natin yan na yung pagkakadesignate po sa kanya bilang terorista ay hindi po kaso. Yun po ay pagpapaalam sa publiko na ang tao na nagngangalang Arnold po Tebes ay isang terorista. Nag-attempt o nakagawa ng mga paglabag mula sa Section 4 o alinman sa Section 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ng Republic Act 11479. Okay? Sabi ni Lemmy Baldomar, nang dadamay pa ng iba. Oo nga eh. <laughs> Zoe Zoe, hello. Lori Henderin, loose change lang kay Tebes yan. Nitz Rivera, good evening. Salamat sa laging pagtatanggol sa ating gobyerno. O kaya po natin tinatapik ito, mga tol. Ito po ay hindi na ordinaryong pagkakaso lamang dahil sa di umano'y ginawang paglabag sa batas nitong si Arnold po Tebes, Nagpapakalat ng mga impormasyon ngayon itong si Tebes kasama ng mga vlogger na sumusuporta sa kanya na ito daw po ay panggigipit kay Tebes ng kasalukuyang gobyerno. Papayag ba tayo mga tol na sabihin ng mga vloggers na ito na nanggigipit ang kasalukuyang gobyerno? Wala po yung katotohanan ang Marcos administration sa pangunguna po ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos, malaya ang bawat isa, even kahit i-criticize mo si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi ka makakarinig sa kanya ng pagbabanta, pagmumura, o kung anumang pagsasilensyo para lamang ikaw ay hindi na makapagsalita sa harapan ng publiko. Kayang-kaya mong gawin lahat ng pwede mong gawin sa pamamagitan ng malayang pamamahayag, pinapahintulutan niya ng kasalukuyang gobyerno. Tapos sasabihin nila, ginigipit si Arnold Potebes. Sino pa? Si Nitz Rivera. Ayan, salamat. Ador Birador. Magandang gabi sa'yo, Tol Top 1. At ganun din sa'yo. Magandang gabi. Ang ganda ng pangalan mo. Huwag mo akong bibirahin, ha? Boy P. Galban. Pwede, pwede, ka, pwede ko po bang tawag yung suspended Mang Tebes gayang Ah, hindi na po kasi kongresista po ulit siya ngayon. Tapos na po yung suspension nitong si Arnulfo Teves. Pero it's up to you naman mga tol. Kaya ko lang naman kaya ko lang naman sinagot yung isang manonood natin kanina kasi ano po ako eh, hindi po ako viewers. Kayo bahala po kayo kung gusto niyo pong tawaging kalbo, mamamatay tao o kung ano mang gusto niyo itawag dito kay Arnulfo Teves. Magkaiba po yung situations natin eh. Ako po ay isang vlogger, social media influencer. Lahat po ng mga sasabihin ko, pwede pong maging batayan, pamantayan, o gamiting impormasyon ng mga manonood po sa akin. Kung sasabihin ko pong mamamatay tao, si Armul Tebes, hindi po rin tama yon dahil meron pong presumptions of innocence, even ang isang akusado. Pero siyempre, lagi nating pinapaliwanag sa mindset ng mga pangkaraniwang tao at sa ating law enforcement agency at prosecution, maaaring ganun po ang kanilang konklusyon kasi nag-imbestiga sila at ipinoprosecute po nila.